Hello everyone, welcome to my channel, 8V Waray TV.
kubo nila father and mother. Biyernes Santo. Pasensya na kamo sa aming kubo. Dahil kubo talaga, as in kubo. Ayun si father. Nagluluto. Nagsasangag ng bigas at ipipinipig. Mamaya yan ay babayuhin. Yan ako, may salibong diri ko video ko. No. Buhay probinsya. Nandito kami ngayon sa Tarangnan. Yan ang aming nabayo. Iyay. Lubog ma ito. Kasi kamanalisyon ito. Ayan na, binabayo na. Mayungkot yan ulit galit. Hindi ko nakasalingan. Yan. Ganito po ang magpinipig. Kailangan bayuhin mo na galing sa apoy. Mainit-init pa para ma-flatten. Kasi kung hindi siya Pinipig. Ito, ganito magpinipig mga kababayan. Mahirap magbayo. Kailangan dang yan. Mahirap lang magbayo pero masarap naman kainin ang pinipig. Tsaka nilulupak namin to pagka na siya. Durog. Yan. Pagka medyo ating hahalukayin para mabayo ang ilalim. Yan. Bayo is real. Yan, halukayin po natin ang ating sinasangag na palay. Ang palay na ito ay hindi pa nabilad. Ito ay galing mismo sa galing pa sa palayan. Kita nyo medyo may crack. Init. Popping na siya, popping. Kailangan huwag titigilan paghalukay para pantay siya. Mainit. Yan ang kanilang garden dito sa pag dito talaga sa bukid, pwede kang magtanim ng kahit anong gustuhin mo. Yan. Kawawa naman ang manok, putol ang paa. Kawawa siya, uy. Pinambidyo na laak. Bagong palay.
masustansya para sa ating katawan.